kukul. Bata pa kukul. Ang Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol! And Tita Tanya Chinita. Sobrang nagpapabili po sa akin si Leonardo ng bagong motor. Ibibili ko ba siya? Feel good morning sa mga generous na kabisyong katulad ko na laging nag-aabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Just Call Me Rufa. 31 years old. Isang call center agent ng Parañaque. Magkaedad lang po kami ng boyfriend kong si Leonardo. Mahal ko siya dahil nakita ko naman hardworking siya na tao. And hindi na po namin pinatagal, nag-live-in na kami para ganun din naman makapagsimula together. Sa loob po ng 3 years ay nagsama po kami. Kaso biglang nawalan po siya ng trabaho, na-endo po siya bigla. Kung kaya, sinala ko muna yung lahat ng gastusin. Okay lang naman sa akin habang wala pa siyang trabaho. Pero, napapansin ko na wiwili siya nang wala siyang work. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Motor, tulungan naman kita sa monthly. Kailangan ko ng pang down. Down na natin ng mga 15K. O gawin na natin 20K para medyo mababa na lang yung monthly. Mga siguro nasa 2,500 na lang yung monthly niyan. Bababa pag mas malaking down payment. Tapos may rebate pa yan, 500. So 2K na Ba't lang. magkaka-rebate? Pag on time ka magbayad. Ganun yan. Baby, ganito. Kasi naiisip ko wala kang trabaho ngayon. Paano pag dagdag sa pang monthly natin yan. Alam mo naman ako lahat ngayon. Baka mamaya hindi natin mahulugan. Makasuhan pa tayo ng mabarangay pa tayo. Sinabi ko naman sa'yo, gagawin ko lahat. Pag andyan na yung motor, mag-a-apply ako ng trabaho. May service na ako. Tapos, kung mag-apply ka muna ng trabaho, tapos yun, promise, ako magda-down. Hirap mag-commute, baby. Sa traffic yun. Wala na, lupay-pay na ako. Ba't naman ako nagko-commute naman ako Hindi naman Yun ako. na nga, ihatid sundo pa kita. Ikaw naman, hindi ka naman na natatraffic kasi graveyard ka naman yung shift mo. At Pero saka kaya atid ko kita. magbiyahe. Kasi nga, ako, magkaiba yung travel time natin eh. Sige na.
Magkano nga yung hulog natin? 20K. Tapos magkano monthly? 2.5, may rebate na 500. Sige na. Bali Bergman. 2,000. Bali 2,000. Mm. Baby, promise ihahatid sundo mo ako. Oo ha? naman, ikaw pa ba? Baka hindi kita magising sa madaling araw pag susunduin mo na ako. Baby, pagluluto pa kita, tapos ihatid pa kita. Oh. Pagluluto mo ko? Oo naman, pangkaon mo sa dinner. Mapapayat ka. Gabi naman yun gabi. Tas hatid kita, oh. Kamusta na ba yung mga in-applyan mo? Meron na akong ano. Ayan, ito isa, oh. Napas mo na yan online? Oo. Ano sabi? Tatawagan na lang daw ako. So, hintayin na ko na lang. Pag tinawagan ako, may service na ako. Sige, no. Sa ngayon ako muna maghuhulog tsaka magda-down. Hindi na kita sisingilin pero magtrabaho ka, baby. Mag-apply ka. Kinakabahan kasi ako. Thank you, baby. Eto na. Ay, yan ang gusto ko sa'yo. 1, 2, 3. 20 na para maging magkano yung hulog natin. Baka 2.5 rebate. scam mo ko. Baby, may resibo naman yan. Ito naman. O yan. 20. Okay na yan. Baby, wala nang hingian ng kung ano-ano Last money na natin yan. Magbabayad pa tayo ng internet. Oo nga. Ano bang pinoproblema mo? Baka humingi ka ng pang-helmet. Baka mamaya palitan mo agad ng mags. Hindi. Yung helmet, kailangan yun eh. Dalawa. Wala ako. Wala na akong pera. Last money ko na yan. Kung gusto mo, budgetin mo yan. Magkano ba helmet? Hindi, wag na yung kaltasan yan. Ito naman eh. Helmet lang eh. Dalawa tayo. Parang tunay na buhay na iinis na. Totoo naman to, baby May sinasabi Parang ka ba? narinig mo yung bulong ko? Wala. Bibigay ka rin sa akin. Alam ko, mahal na mahal mo ko eh. Baby. Magkano ba helmet? Tag 5K. Baka pwedeng share muna. 5. Helmet? 5K? Mas halos kalahati na ng DP ng down payment. Baby naman, wag mo naman akong pasuotin ng helmet na mumurahin. Hindi ka naman mababangga pag para hindi ka Pitikin mo lang yun, basag na yung helmet. ba't mo yan eh. pipitikin kasi? Hindi nga po pwede yun ang matigas. Kung gusto Ano? ko nga, dapat yung yung tag 12K kasi Huwag na tayong bumili na nga fiber. ng motor. O sige na, Pala may ng tag 3.5 na helmet, yun na lang. Tapos yung 1.5 na helmet sa'yo. Baka hindi po. Hindi, okay lang naman sa akin. Hindi ko alam kasi kung bakit mumurahin, mamahalin. Pero baka pwede isang helmet na lang muna. Hindi pwede, bawal, wala kang helmet. May nakikita ko dyan yung driver lang naka-helmet. Huwag natin gayahin yun. Puro safety mo yun. Kahit ikaw na lang magsuot, wag na ako. Baka ipapasuot mo sa iba. Hindi. Baby naman eh. May iaangkas. Ayan. Ikaw lang Dagdagan iaangkas ko na. yan. Ano na yan? 25K. Okay na ba yan? Yan ang gusto ko sa'yo. Halika ito. Ito na, Baby, pabayad ko hatid sa'yo. mo ko. Oo. Lagi, Basic na yun, hatid kita. Ako pa ba? Halika. Ano ba yun? Sabik. Wala ka na idagdag dito? Baby, parang bayarang Hindi, lalaki ka naman. Hindi, baka lang kasi may gawin mo 30K. Baby, malay mo. magtrabaho ka. Hindi ako, para ako lang Ganda lagi. kasi yung carbon fiber na helmet happy ka? eh. Magkakamuta tayo. Oo naman. Sama ako pag kumuha. Oo, Ako, pirma din dun ako. Para ko ownership tayo. pwede yung pangalan ko. Siyempre ako magdadrive eh. Sino ba nagbayad? Babayaran ko naman sa'yo. Ikaw talaga. Ito na pambayad ko sa'yo. Halika rita. Bukod po doon sa motor na bagong kukuhanin namin na mayroong 2.5 monthly. Ako din po ang nagbabayad muna ng inuupahan naming bahay na 8,000. Tubig, kuryente, akin din mga bills na ganyan. At dahil ako naman yung nakakaangat-angat sa sweldo at wala pang trabaho po si Leonardo, ako din sa lahat ng grocery, lahat po as in. Wala siyang iniintindi sa ngayon. Hanggang sa binilihan ko na nga po siya ng motor.
salamat ha. Ganda! Anong color yung ganyan? Ano yan Ano tawag eh? Parang pula pa rin naman yan. Red, parang red. Ooh, fire. Ferrari red, parang ganun. O, di ba? Ganda. Baby, atin sundo mo ako. Promise mo, ha? Oo naman. Eh, siyempre sa atin tong Testingin motor na natin, to. mag-ano na tayo. Sige, sige, suot mo tong helmet. Oh, ano, di ba, ang break ganda in na ng- natin, break in. Oo, ganda ng helmet binili ko, di ba? Thank you. Oh, couple helmet At least, yan, no? Baka ibang couple, i-couple mo. Ay, naku, baby naman eh. Gagawa na naman ng issue. Wala naman. Ano Baby, ang saya ko nakapundar tayo. Mm. Yay! Halika dito. Hindi ka na mahirapan pag nag-work ka na. Ako din, mahatid, sundo mo na ako. Minsan kasi pag nagbabiyahe ako, kinakabahan ako sa jeep kasi puyat-puyat nga ako. Ngayon, susundo tsaka mahatid mo na ako, baby. Oo naman. Tara, sakay ka na. Yes, Suot mo let's to go! helmet. Saan tayo pupunta? Basta, 7-Eleven tayo. kahit saan, mag-store Tara. tayo. Yay! Kape-kape! Ay, sakay ka na. Uy, alalaya mo naman ako. Yan, oh, Bakit ganyan yun? pina-open pipe ko na yan. Hawak. Part mo agad. Oh, di ba, baby? Ang saya-saya ko. Tsaka, good news. Mm. May work na ako. Tinawagan na ako. Talaga? Oh my God, baby! Sabi Ang ko daming sa'yo eh. answered prayers natin! Love you, baby ko! Love you. The best Diba? ka talaga. Ang swerte-swerte ko sa'yo, baby. Mas maswerte ako sa'yo, baby. Oh, bayaran mo ko dun sa pinandaw na. Oo naman, hindi. Ate naman yung motor eh. Hindi, Tutulong hati ako sa tayo. monthly. Hindi, hati tayo dun sa pinandaw. Nulugan mo sa akin. Sige. Pag may sweldo na ako ha. Sa ngayon, wala pa. Mag-umpisa pa lang ako eh. Tsaka, baby, tumatawag pala si mama kanina. Oh, Ate lang ha. Tatawag. anong balita? Ito, tumatawag na. Hello, ma. Ma, masakit na naman po ba yung ulo nyo? Oo, ang gamot dito, 3K. Hindi na paracetamol yung gamot? 3K na? Oo. Sige na, bibigyan mo ako hindi. In 5, 4, Ba, sige. 3. Yay, magaling na ako. Hindi na masakit ulo ko. Kala ko naman- I-Gcash mo na lang. Teka lang, wala akong pera eh. Teka lang. Baby, Baby, 3K lang si mama. Bibili sa gamot. baby, ubus pera natin sa helmet at motor. Sige na, Baby, pagbigyan mo na said yung na matanda. May natira ako sa Gcash, parang 2.5 lang. Tanong mo kung pwede na yun. Pwede na yun. Narinig ko, pwede na yan. Pwede na yan! Hindi Ma. na ako... Ma! Ma! Baka magmamadyong ka lang, ha? Oy! Grabe ka naman makapanghusga sa akin. Sumakit ang ulo ko. Sige na, intayin ko na lang sa Gcash ha. Pagbaba ko dito, send agad. Di para magtagal kayo magpadala. Sigurado ka, ha? Sige, Ba't sisend naman na. ako magbabadyong? Hindi nga ako marunong noon eh. Huwag kang magjajarja. At saka, bibili ako ng maintenance ko. Okay, bye! Oh, sige, ma. Sinend mo Ito, na? send ko na. Ayan, na-send ko na. Salamat. Mahal na mahal mo yung nanay ko. Oo naman. Pero sana hindi magmadyong talaga si mama, no? Sabi niya, hindi naman Hindi siya yan ganun. magmamadyong, yung pa ba? Halika na. Ikaw naman ang mamadyongin ko. Yan, halukayin mo ko at salatin mo ko. Ganun ba yun? Halika rito. Halika rito. Yan ba gusto mo? Salat-salat na. Ay, halo. O, Talo ka na naman! Inaya mo na naman ako, Trixie. Isusumbok kita sa anak ko, may motor yon. Hoy, kasalan! Yung anak mo tomboy. Sige, ako takot doon. Hindi, dun sa anak ko. Na isa, bagong motor yon. Kakakuha lang, kala mo mahirap kami. Minamalit mo ko, dinadaya mo ko sa madyong. Madam. Hindi kami nandadaya si madam. Talagang natatalo ka. Ha? May utang ka pa Porque sa akin. senior ako. Ay, yung relo mo, akin na lang yan kung gusto mo.
Magkano utang ko sa iyo? Madam, malaki-laki na yung utang mo sa akin, madam. Apple Watch to Baka magalit ang anak ko, tomboy. Bigay niya to sa akin. Hindi pwede. Ma'am, may utang ka pa sa akin, ma'am. 15,000 na, ma'am. Shh, wag ka namang O, maingay. ibayad mo na yung relo. Dali, tanggalin mo na. Huwag ka maingay. Pag kailangan ko, hiremin ko sa iyo, Pag dadating yung anak ko. Ba't ba? Para props! Anong klase yan? Para props! Nasa akin pa yung relo Abilan ko. na lang kita, ma'am, sa DB. Merong ano doon. Japex Guava lang. watch. Guava. Guava. Ano mo? Star Apple Watch. Sa'yo na yun, ha? Yun na muna. Okay? Shh, huwag ka maingay. Bayaran mo na. Mga Mars, huwag kayo maingay, na ibebenta ko tong relo, Ala, grabe talaga itong matanda to. Nahadik na talaga sa madyong. Ganun po ka-toxic ang nanay ni Leonardo. Pero mahal ko kasi mahal ko si live-in partner ko eh. Pangako niya, Colk and Tits, diba na hati kami sa bayaran pa nagkatrabaho na siya. Pero napako na po yun. Pati yung hatid sundo, Diyos ko, buwisit. Drawing po. Pag ginigising mo sa madaling araw para sunduin ka, panay reklamo. Kainis. Pagod pa ako. Mahal, mahal, sunduin mo na. Baby, nantok pa ako. Mag-commute ka na. Hindi mo na lang ako. Dali na sabi mo pag may motor susunduin mo ako. Commute ka na, bye. Ganyan po siya. Kaya sinong hindi masusuklam at maiinis? Baby, congrats. Natapos na natin bayaran yung motor. Baby, Nabayaran natin, no? Kahit pa paano, may Bayaran ambag ko. naman ako dun, ha? Uy, may ambag ako dun, ha? gas? Pero ako nagbayad ng motor. Minsan nga ako nagpapagas. Uy, may dalawang ako buwan pa na ako nagpaparehistro. nagbayad. Ako, May dalawang buwan na ako nagbayad. Oh. Basta bayad na. Okay, ganito. bilang Baby. na bilang niya talaga yung 2 buwan. Baby, Baby, Gusto ko hatian ng- mo ako sa apartment. Bayaran na. Tag 4K tayo. ayun na nga. Gusto ko ng bagong motor, eh. Upgrade na tayo. Yung Raider, mabilis yun kaysa... Medyo nabagalan ako sa sa Bergman, eh. Ba't tayo So, mag-upgrade? mag-Raider. Baby, ang laking kaluwagan sa atin na nakabayad na tayo, oh. Ang laki ng matatapya sa atin. Oh, Ayaw mo. makakaipon na tayo. O sige, manual. Kung ayaw mo ng manual, NMAX na lang tayo. Baby, Sige na. baby, hindi natin kailangan ng bagong motor. Hindi Kaya natin kailangan natin yan. Mas mag-upgrade. maganda nga, Hindi mas tayo relax. mayaman! Ano ba? Ba't ka ba sumisigaw? Ito naman, eh. Kasi ako maghuhulog! Tutulungan nga. kita. Kakatapos ko lang Sige na. bayaran, yung isang motor, kukuha tayo. Naririnig mo ba yung sarili mo? Mayaman ka, ba't Sige di na. ka nga nakakaambag ng bahay? Ano ba? Huwag ka sumigaw. Sige na. Sige na, payag ka na. Ayoko na. Payag ka na. Sige na. Sige na. Di naman eh. Okay na. Basta ibenta natin yung yung isa, yung na fully paid natin. Ba't mo ibibenta? Kasi para may budget tayo, ba't hindi natin kailangan ng 2 motor? Ibibigay ko yun kay kuya, eh. Ba't mo ibibigay? Kuya ko yun, eh. Hindi siya nagbayad nun. Napakadamot mo! Maghiwalay na nga tayo! Ikaw, Problema sa'yo, eh. Porque ikaw yung may malaking sweldo, ganyan ang ugali mo. Buti nalaman ko yung totoo, hindi pa tayo kasal. totoo ba ito? Nakikipaghiwalay ka? Oo. Kikipaghiwalay na ako sa'yo. Di makipaghiwalay ka. Kapal na mukha mo. Ikaw pa may lakas ng loob makipaghiwalay. Maghiwalay tayo! Talaga! Dahil madamot ka! Umalis ka na nga dito. Ikaw wala kang pera, bro! Okay lang. Bro! Umalis ka na dito. Umalis ka na. Itlog lang meron ka. Itlog lang meron ka. Wala kang pera. Umalis ka na. Umalis ka na. Talaga? Talaga, aalis ako. Aalis ako Umalis ka na. talaga. Oo. At least pangalan ko na yung motor. Diba? Makalipas po ang ilang linggo. Hello.
Baby. Bumalik Baby? ka na Sino baby dito. mo? Bumalik ka na dito. Sorry, nagsusuri na nga ako eh. Bumalik ka na. Ba't kita babalikan, Leonardo, ha? Hindi na kita babalikan. Wala kang kwentang lalaki. Ginawa ko lahat para sa ating dalawa. Ako lang ang gumagawa. Parang ako yung lalaki. Parang ikaw yung babae. Babawi nga ako sa iyo eh. Sige na, bumalik ka na. Ayoko na. Tigilan mo na ako. Ayaw mo na. Ayoko na. Eh, sino magbabayad nitong bahay? Kaya mo yan. Hindi. Wala na akong pake. Tulungan mo ako. Wala na akong pake. Diyan ka na nga. Kapal ng mukha mo. Hello, baby, bayaran mo muna yung bahay kung makipag-iwalay ka. Bala ka, bye. Hello? Hello? Danger in loving somebody.